Ang tagal-tagal na neto, wala pa rin nag-review. Bakit kaya? So, if mahilig kayo maglaro ng arcade games, malamang nasanay kayo gumamit ng arcade stick. Sa ngayon, halos lahat ng arcade games malalaro mo na sa PlayStation, Xbox, sa computer, sa laptop, and lalong-lalo na sa mobile, sa inyong cellphone. And syempre, pag sa cellphone, mas maganda gamit mo controller. And sa mga Xbox, PC, laging controller usually ang gamit. Pero if gusto mo gumamit ng arcade stick, well, mapapagastos ka kasi yung mga entry level na fight stick, na arcade stick, nasa 4,000 pataas. Entry level lang yung 4,000 na. So, hindi pa siya ganun. Kung gusto mo talaga mag-practice sa gumaling, hindi siya magandang pagsimulan. Yung mga magandang klase, usually yung mga pang tournament level o talagang pag gusto mong mag-practice at gumaling, nagkakahalaga to ng mga 7,000 pataas. Makakamura ka rin naman, makakakita ka sa online nagbebenta, halos kalahati rin yung price. So yun lang, tiyempuhan, tsaka sugal kung bibili ka ng second hand. So eto nga, napadaan ako sa isang store, sa isang mall, nakita ko tong arcade stick na to. 7-in-1 arcade fighting stick. So, para saan ba to? For PlayStation 4, Xbox One, Xbox 360, PlayStation 3, Nintendo Switch, Android, tsaka sa PC. So, isang arcade stick, halos lahat ng console, laptop, tsaka cellphone, pwede. So, ang tagal na nito sa naka-display sa data. And parang nabasa ko somewhere, nagkakaubusan pa nga ng stocks. And kaso sa pag sinearch mo sa YouTube, wala kang makikitang matinong review. Bakit kaya? Pangit ba to? Well, malalaman natin ngayon. Nga pala, ang bukod sa 7-in-1 siya, ang isa pang attractive dito, I mean, yung isa pang aagaw ng attention nyo, is yung price at yung size. Ang liit niya, pagkatapos yung price is nasa 1,500 pesos lang. So, what? 1.5 arcade stick? Ano to? Disposable? So, check muna natin ng mabilisan yung unboxing. Now, ginamit ko na to, inassemble ko na, and trinay ko na for gaming. So, now, we'll unbox it. Ito yung kasama sa box. The unit itself, then meron ding USB cable para i-connect mo dun sa gilid if i-connect mo sa PS4 or Xbox One para ma-recognize siya ng mga console na ganun. And then we have the manual. Wala naman nagbabasa nito pero I think this time mapipilitan kang basahin kasi nga para ma-connect mo sa Xbox or PS4. And then let's bring out the unit itself. Kinabit ko na yung lever. Pag nasa box pa siya, yung lever tsaka yung bola nandun sa loob ng compartment ng wire. So ano bang masasabi natin? Dito muna tayo sa box. Ito siya, 7-in-1 arcade fighting stick by Dobe. Paano ba i-pronounce to? Dobe, Dobe, Dobe. Anyway, ito yung nasa side. Arcade stick installation steps. So, open. Kunin yung mga piyesa sa loob. Nakalagay dito, meron daw kasamang wrench. Pero yung sealed naman tong nakuha ko. Pero walang wrench sa loob. Bakit? Anyway, so that is the diagram on how to assemble it. And sa likod, wala lang. Sinasabi lang, ito yung storage box. Ito yung mga label ng buttons. So, with the unit itself, I can say nasa solid naman yung build niya. Mabigat nga siya actually. Ito yung compartment. If you can see, ito yung wire. Mahaba rin siya. Ito yung USB na ginagamit ko para makonect siya sa Android phone. And what else is here? L3, R3, start button. And this is the bottom of the controller of the joystick. And nothing much. And sa gilid, blanco yung sa kabila. And dito sa right side, nandito yung other information plus yung USB port sa gilid which is used to connect to PS4 and Xbox One. So, kuhaan natin ng measurement. Halos 5 inches. 5 by 7. Yung buttons, so 20 millimeter.
20mm yung button. Ito galing sa carbon. Isa sa mga entry-level fight stick. Siya ay 30 meters. So, hindi siya pwede. Ito yung sa mga regular na arcade. Ganito yung makikita niyo mga button. Ganyang kalaki. So, ang laki ng difference. Mukhang hindi siya replaceable. Kasi dito pa lang, kinain na niya yung space eh. Kinain na niya yung space. So, paano pa siya ma-i-install? So, siguro ang pwede lang palitan dito is yung ball top. So, natanggal na natin lahat ng screws. So, tingnan natin yung likod. Ayan siya. Ayan siya. Ayan po yung loob niya. Ayan yung kanyang bituka. So, most probably hindi changeable yung buttons. Hindi po siya magkakasya. Ito ay Hori Hayabusa lever. Ito ang Dobe. Maliit din siya. So, hindi siya pwedeng palitan. Hindi siya magkakasya. Maliit. So ngayon, pupunta naman tayo sa game testing. May experience din ako sa mga arcade games na magmula elementary pa lang, naglalaro na akong arcade games. From adventure to fighting. Hindi man ako magaling, hindi ako pro. Pero alam ko yung mga mechanics, alam ko kung paano mangombo, and alam ko kung paano mag-work yung mga iba-ibang games. So let's go! So game, testing natin muna sa mga adventure games, yung mga games na hindi mo kailangan ng malulupit na motion na Hadouken, Shoryuken, Shoryuken. Yung ano lang, adventure, up, down, left, right, lakad, lakad, and then buttons, suntok, sipak. Let's start with Alien vs Predator, one of my classic favorites. Let's use Predator Warrior. So, sinat ko yung buttons dito. A, B, C. Ito yung laser. Ito yung punch. Ito yung jump. Oh yeah. Oh yeah. Super magazine. Burn, baby, burn. Okay, this na. And so far so good. Walang complain about sa mga buttons. Responsive naman. Adat, wala pa akong bawas. Oh yeah. Palibag natin tong isa. Boom! Slow mo pa. Ito. Ang dami nyo dyan. Alright, so far okay naman. Pupunta naman siya kung saan ko gusto pumunta. Huli ka, bright boy. Oh, unahan mo pa ako. Slide. Play sa pull. So now we have yung isa sa mga pinakaunang Street Fighter na iba na yung graphics. Street Fighter Alpha. Yeah, ang babata pa nila dito. Ryu. Si Ken, long hair. Lagpas-lagpas pa yung kilay. So let's use Ryu para makita yung mga motion na moves, mga Hadouken and Shoryuken. Birdie.
Tek-tek barukit, tek-tek barukit, tek-tek barukit, tek-tek barukit. Ah, yes. Patay. Hadouken. Hadouken. So far, so good. Lahat ng biraong helicopter kick tsaka Hadouken, hindi sumasablay. Oh, hilo na. Ay, sayang. Combo sana. Sure you can. Tek-tek barukit. Hadouken. Hadouken. Sana lang. Super! Ayos! Nakailang Hadouken ako, hindi nag-miss input. So that's a good news. Meaning, okay performance ng joystick. Patay. Patay. Oy, okay. Oy! Oh, counter hit. Hadouken. Sure again. Tek-tek barukit. Super. Hadouken. Hadouken. Yung basic combo. Helicopter kick. Super na helicopter kick. Oh yeah, patay siya. So far so good. Sa Street Fighter, nakita niyo naman na pag Shoryuken ako on command, Hadouken yung helicopter kick. So try naman natin yung mga game na mabilisan ng input. Example is Marvel Superheroes. Kailangan mabilis input, although hindi siya maano sa Hadouken helicopter kick sa mga ganong motion, pero kailangan mo siya yung mabilis ka mag-dash and pumindot ng button. Let's use Spider-Man Turbo Mode. So let's see ang kanyang performance. Unang kalaban si Iron Man. So, web bomb, Hadouken, okay naman. Web swing, okay. Okay, pero ang larong Marvel Superheroes, hindi ganito laruin. It's more on mga combo. So, let's see kung makaka-combo tayo. Oops, sablay. Patay. So may isa pang game na kailangan ng mabilisang input. Ito yung Marvel Capcom 2. Dito talaga napaka fast paced ng game. So ang tanong, makakasabay ba itong joystick na to sa fast paced na laro gaya ng Marvel Capcom 2? Tingin ko maganda example dito is yung combo ni Magneto, and Magneto yung kasama si Psylocke. Yung ginagamitan ng dalawang sipa tas assist. Bibilisan yung laro. So kung makikita nyo sa mga arcade, ang bibilisan ng pindutan ng mga naglalaro dito. So testing natin yung combo ni Magneto. Mali. Mali. Gusto kong gawin yung combo sa taas, tas air dash, combo ulit, sabay hyper pat, sabay super, sa pa. Up. Up. Wait lang, bababa na ako. Ayaw. Pa. Apa. Bobos, hindi nag-hyperpat. Mga bobo! So ngayon, testingin naman natin to sa game na paboritos ng lahat ngayon, halos. Marami naglalaro nito. Ito ay ang Tekken. Pero ito Tekken 6 lang. Although yung mga moves naman is halos walang pinagkaiba sa Tekken 7. Mechanics lang ang nag-iba sa Tekken 7. Plus nadagdagan ng mga moves. So to, lalaro tayo ng Tekken 6. Tingnan natin kung gaano siya ka-okay.
gamit muna tayo ng character na hindi ginagamitan ng mga motion like ng mga Mishima na kailangan mo mag-shoryuken para mag-uppercut, para wind god fist. So si Brian Fury wala siyang moves na na ganon. Eddie Guerrero, hello. Round one. Oops. Oops. Alright. Huli ako. Bye-bye. Patay pala. Pero so far so good, Brian Fury. Ay, may mga moves pala tong ganon, na kailangan ng motion. Ulit ka, balbon. Ulit. Combo. Ay, uli na naman po. Ayun, patay ka. Uli balbon. See that? Nakaka-combo ng maayos. Hatchet kick. Ayaw, baby. Patay ka na. Oops, orbital. Ay. Hatchet. Uli. Pali natin ang ganun. Uli. May balibag yan eh. Uli. Uli ako. Ay! Uli! Ba! Buhay pa. Patay. So, the next question is, what if Mishima ang gamit mo? Everyone knows Mishima, shoryuken na mabilis para maging electric yung mga move nila. Let's use Kazuya Mishima. Last game, Kazuya. So far so good, pwede siya pang Tekken, pang casual na lang. Ay, lipad. Huli ako. Hindi na naglaw. KO. Dapat makatatlong man lang tayo electric. Ay, dito baba. Last one. Ay, lipad. Uh-oh.
Putik. Final round. Oo, galing ah. Sayang, combo sa akin. Yun! Magandang panapos, tatlong electric, di ba? Yung mga pros kaya mga 4 na electric. Meron nga 5 pa na electric. So there, that's the performance of Tekken 6, which also applies to other Tekken game. And yeah, so far so good. Kahit paano na-execute niya yung mga gusto kong i-execute na moves. So what is the verdict? So after this review, masasabi ko bang worth it ito? Well, it depends sa gagamit. If you're a casual gamer and hindi ka naman addict and gusto mo lang sumundot-sundot ng game every once in a while, pampatanggal ng pagod, pampatanggal ng stress, then this joystick is definitely for you kasi maliit lang yung gastos mo and hindi mo naman siya laging gagamitin, so hindi siya agad malalaspag. And I think with its build quality, medyo tatagal siya. Hindi mo kailangan maglabas ng malaking pera and you will have the arcade stick feel na hinahanap mo. Pero kung isa kang serious gamer, gusto mong i-improve yung skills mo, gusto mong sumali ng mga tournament, you're looking for the road to go pro, better look somewhere else. Yung mas mahal na stick is worth it, so mag-invest, bumili ng mas mahal na stick, and for sure, mas mag-e-enjoy kayo doon in the long run. So that's it for me. If you like this video, don't forget to click the like button. If you have questions, just comment down below. So yeah, I guess that's about it. Thank you for watching.